Bakit? Yan o. Sino ang... Ha? Sige. Hi po! Bilis mag-share ni Jody ang Ariglo, no? Hula po, hula. Hula po tayo ngayon. Hula the missing words. Una makahula, 200 Gcash. Shoutout sa ating mga idol. Magandang hapon po sa inyo lahat. Matagal-tagal tayo hindi nag-live. Sa mga bagong drop by sa ating live, magandang hapon po sa inyo. Yes, kitang-kita po kayo, Ma'am Jody Ann Arrigol. Like and share po tayo sa ating live ngayong hapon na ito. Mas maraming share, mas maganda para marami pong makapanood sa ating live. May promote po natin ating Facebook page para mas marami pa tayong maging followers. Dahil malayo-layo pa ang ating lakbayan para sa 10,000 followers. Pero so magagawa natin yan pag mag-share kayo ng ating live ngayong hapon. Maraming share, group share po, ano? Para mas marami pong makapag-follow sa ating Facebook page para mas mabilis nating marating yung 10,000 followers. Para may pamigay natin yung isang magandang helmet ulit at tumataginting na 5,000 Gcash. Ayan o. Shoutout po sa lahat ng mga naka drop by, especially kay Christina Agustin, kay kabayan na Rosalie Baguio, magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Jenny Pila na Santa Ana, magandang hapon po. Shoutout po. Jeneline Garcia, magandang hapon po sa inyo. Salamat sa pag-like and share, Rosalie Baguio. Shoutout kay Cherry Look. Salamat sa pag-share. Shoutout kay Mi Sendo. Yan, shoutout Christina Agustin. Shoutout po sa inyo dyan. Ingat-ingat. Salamat sa pag-like and share. Shoutout po kay Lena Flor Hercel. Shoutout Sherdan Docliar. Pa-approve po, yes. Yung mga bago po nating mga unang ano pa lang, drop by, no? Kung gusto nyo makasali sa ating laro, i-follow na ang ating Facebook page, i-like ang ating page at mag-follow. At higit sa lahat, mag-subscribe sa ating YouTube channel, yung Ayudang Pangkabuhayan, upang makatulong po tayo sa ating mga kababayan. Shoutout dyan sa Cubao. Sino ang nagpapashoutout sa Cubao? Merlina Sulafas. Yan, magandang hapon po dyan sa mga taga Cubao, Quezon City. Yan. Shoutout din kay ano? Sino ba ito nagpapa-shoutout, no? Shoutout kay Lorgy Gisete. Shoutout dyan sa Calamba, Laguna. Magandang hapon po dyan sa Calamba, Laguna. Yan. Shoutout kay Lilia Camacho dyan sa Kalibo, Aklan. Magandang hapon po dyan sa mga taga Kalibo, Aklan. Yes, kay 27. Shoutout po. Yan, idol, paano sumali sa helmet? Madali lang po, yung mga gustong sumali sa helmet. Unang-una, mag-follow sa ating Facebook page. Mag-subscribe sa ating YouTube channel. At i-like and share po yung naka-post ko na video about dyan sa helmet na yan. At mag-comment po kayo doon sa comment section ng screenshot ng inyong subscribe screenshot sa ating YouTube channel. Yun po yung isend nyo doon sa ating video na naka-download po dyan sa ating Facebook page. Hanapin nyo po yun. May video uploaded po ako dyan sa ating Facebook page. Maging doon sa YouTube natin, naka ano na po yun.
naka-post na po sa ating YouTube channel yung about sa helmet na yan. Shoutout sa mga lahat ng mga subscriber po at followers. Kailangan pong mag-like and share at comment doon sa video na ginawa ko. I-view nyo po yung video, no, na nasa YouTube natin, yung about sa helmet, yung inviting sa lahat ng mga followers natin at subscriber. Hanapin nyo po yung video na yon, panoorin nyo within 3 minutes at i-screenshot nyo po yon. Katunayan na kayo po ay naka-subscribe sa ating YouTube channel. Ilan pa? Shoutout sa mga taga Quezon City, kay Albino, Jackie Albino. Yung mga hindi ko na mabanggit po, mabilis na po ang pagtaas ng mga comment natin. Yung iba hindi ko na makita, mabilis yung live. Congratulations nga pala doon sa dalawang nanalo ng 200 Gcash nung last week, kay Hercel at kay ano ba yung nanalo nun? Shoutout kay Jenlyn Fabio Garcia. Yung mga bago pong drop by sa atin at ngayon lang nagawi sa ating live, kung gusto nyo sumali, ayan, i-follow nyo po yung ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. At mag-like and share po kayo in public sa ating live para magkaroon po kayo ng share of votes para makasali po kayo sa ating palaro. Shoutout sa lahat ng mga nagpapa-shoutout, lalong-lalo sa mga taga shoutout po sa Tuna family para Marilao, Bulacan. Magandang hapon po, kabayan. Ayan, watching from Quezon City, Josephina Palayar. Ayan. Madali lang yung gagawin natin. Maghuhula lang kayo the missing word. Pag nahulaan nyo yan, asa na yung hindi yung parang ayun. Wala na, ayos na.
Pwede na po kayong humula. Nire-ready ko lang po yung ating pahuhulaan, ano, mga idol. Ayan. Yan natin kung eksakto ba, makikita ba? Ay, mali. Ayun. May blanco dyan, no? Yan, pwede na kayo humula. Yung nasa guhit, yan, 200 Gcash yan, nakita nyo, ha? Yan. Yun sa blanco. Shoutout kay Aisa Morcilia. Sige, hula na kayo. Ang pinaka last, ayan po yung mga huling salita, no? Kanaba. Ayan. Nung nakaraan, dalawa yung nanalo, no? Galing nung mga nakahula nung nakaraan. Ayan, kanaba. Karamihin naman yan, ano, gawain ng tao. Ayan. Sige po. Game ka na ba? Game ka na ba? Ayan, sige po. Habang nanguhula kayo, at tayo ay Ruth Magat, wala pa po. Pasuyo nga ito kay Ruth Magat. Yung mga gusto magpa-shoutout, ready na po. Shoutout sa lahat ng mga nakadrop by sa ating live ngayon. Sa lahat ng mga idol mula sa Quezon City, magandang hapon. Shoutout kay Don Alegre, magandang hapon sa iyo, idol. Don Alegre. Kasalukuyang nasa ano, nasaan ka? Naliligo ka na ba? Wow. Okay ka na ba? Hi po, pa-shoutout po kay Tirald Albam dyan sa Project 8 Road 23. Ito po yung nanalo ng first winner natin ng helmet, si Idol Tirald Alba. Sa mga idol natin dyan, ang mga kasamahan mo, Idol Tirald Alba, magandang hapon po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo dyan, Idol. Yun. Nakabaon ka na ba? Wow, galing naman yan. Alright, sir. Yan. Yan. Like and share and follow sa ating Facebook page sa mga gustong sumali at manalo ng 200 Gcash. Kabuang 1,000 po yan. So nangahulugan, nagpaturok ka na ba? Wow, nanalo ka na ba? Wag nyo nang lalagyan po ng kanaba, idol, no? Kasi yung kanaba, ayan na nga po, ayan o, nakasulat na po. Yung first words lang po, madi-disqualified po yung sagot nyo pag linagyan nyo ng kanaba. Kasi ano na lang po, kung ano yung words na alam nyo nga, ayan, may Gcash ka na ba? Ayan, ano po ito? Ginagawa po ito sa isang ano yan? Shopee? Kanino? Oh. Hindi walang kinalaman yan. Hindi. Ano yan? Papel? Yung antay-pag. Okay, antay-pag pala. Magkano yan, sir? 90 Ah. Sa'yo na. Hindi, sa'yo na po. Yan. Nagpabakuna ka na ba? Nag-Gcash, nag-cash out ka na? Followers ka na ba? Ginagawa po ito ng mga magulang. Ginagawa po ito ng mga magulang sa kanilang mga anak. Yan, yan. First clue. Ginagawa po ito ng mga magulang sa kanilang mga anak. Ayan Ano ito? Hindi siya ng 50 Kanila, ginamit natin yan? Yung best pa. Pabalimigin mo siya rito. Wala pang bayad dyan.
Hindi, nagbigay siya. Oo. Papuntay mo siya dito, gagawa ng insurance. Pagawa. Okay. Pinaka-clue po natin mga idol, ginagawa po ito ng mga magulang sa kanilang mga anak. Ayun. May bibigay na akong competition? Wala pa, no? Ayaw po, sige. Paano maglagay? Okay. Hindi po. Nagpaaral. Yan. Ginagawa ng mga magulang sa kanilang mga anak pagkatapos na silay. Sa mga magulang. Yan, naligo. Yan naman. Ikaw Mare, nung nanganak ka, anong ginawa mo sa anak mo? Ayan, ginagawa po ng mga magulang yan sa kanilang mga anak pagkatapos na isilang. Yan. O kayo, naka-online ba kayo? Nag-like and share na ba kayo? Ha? Ikaw Liloy? Naka-live ako. Nagkukomenta ako. Oy tayo, anong nangyari sa'yo? Ikaw alam ko mayroon ka na nakuha. Umaga, boundary ka, ha? Pinapaarawan. Paano mo mailudugtong yung pinaarawan sa umaga ka na ba? Ganon? Ay hanip yan. Hindi, ibagay mo naman yung mayroon ka. May ka na ba? Eloy, wala kang share batch. Meron. Nagpasuso. Boss, meron no? Meron. Sagot ka na. Inugay pa eh. Sir, sa inyo. Kanina binigay ka. Kanino? Hindi mo nga tayo dito. Ayun, sige po, upo muna kayo ko yan. Nagpasalamat. Wow, gana ba? Ginagawa po ng mga magulang sa kanilang mga anak. Ano sa ano? May guru. Ano po ang ginagawa ng mga magulang sa kanilang mga anak pagkatapos na isilang? Oh, pagkatapos nagkaroon ka ng anong mga ginagawa ng mga magulang diyan? Yan oh, ang layo nito oh. Shout out sa mga taga Quezon Province. Pitogo. Kay Evangeline Mondelia, shout out diyan sa Pitogo, Quezon Province. Yan. Niyakap ka na ba? Hehehe. Nagpangalan, nagpabihis, naghele. Ito yung mahalagang bagay po ito na ginagawa ng mga magulang sa kanilang mga anak. Napakahalaga.
Okay, wala na. Doy. Special. Ano ito? Special child? Special yan na bagay. Special. Bibigyan agad ako sa kalawa. Oh, special na ginagawa ng magulang. Siyempre excited, di ba? Oh, sige. Sa count mo. Yun na nga yun. Grabe, sobra-sobra na yun. Asan na yung papel? Pera mo na. Akin na. Motor. Yan yung pera mo na. Saglit lang. Anong ginagawa? 2020. Kulo-kulo? Special sinasakal. Grabe naman kayo. Ayan, nagpa-remove yun talaga. Pinapas siya. Nagpabinyag. Usa, malapit na yan, oh. Malapit na yan. Malapit na po yung nagpabinyag. Haha. 1950 bro. Oh, gana. Bibigyan agad ang kapatid. Nagpabinyag, malapit na po yung nagpabinyag. Lahat na po kayo, no? Yes po. Sir, 350 sir. Medyo lang ito, boss. Ito, no? Emission, bukas na. Wala na islat eh. Ano ba oras na dyan? Bago pa rin ba? Maaga. Ano oras? Pero ano, itry mo muna dito sa loob. Baka meron pa. Sa LTO. Punta ka doon sa LTO, kayo pagtapos ka na doon, balik ka dito. Sa LTO. Kung gusto mo may emission ngayon, meron pa doon sa LTO, pasok ka na doon. Ibuwasan lang ko. Ah. Pinaload ko lang ngayon para kung alam ko para po. Ay di bukas na lang, maaga. Hindi na katulad dati na sobrang aga, di ba? Alas 6. Magkano alas 6? Boss, kubol ko ni ano dito? 7. Boss, Ha? kubol ko yung 7, iwala ko rin. Wala dito ng number pin. Dito, iwala ko rin. Wala. Hello? Dito ko eh. Hello? Ah. Sino wala? Ay, iwanan mo na lang yan sa kanya. Pero sa kabila, sir, hindi siya ini-schedule din. Walang schedule doon, bro. Wala na. Bro, iwanan mo sa kanya, iwanan nyo na lang yan, yung ano, para mapapirmahan nila, tapos pag nga napirmahan, ihatid sa bahay. Okay, bye-bye. Maganda din. May supply pa ako. Nabigay ka. Hindi pa. Ha? Hindi pa. Ah, ito. Sorry. Ayos na. Okay. Sige na. Next week na lang. Oo. Pagdaanan ko na lang siguro pa. Sige po. Tawagan mo muna ako, ha? Ha? Tawagan mo muna ako, oo. Ayan, oh. Shoutout sa ating 81 viewers, ano. Salamat sa mga i-share tayo. Share natin ng marami, idol, para mas marami po pong manood ng ating live. Pinakatulong niyo po yan sa atin, ano, para mas marami pa tayong maanyaya mag-follow. Yan. Yung lahat pong mananalo ngayon, i-verify namin yan kung followers talaga, baka na-share lang din, ano. Kaya kailangan bago kayo humula, i-like nyo yung page natin at mag-follow kayo, ha. Pindutin nyo yung all notification. Malapit na po yung binyag eh. Opo, nabinyagan ka na ba? Malapit na yan. Oo, nagpa-baby shower. Oo. Pinaka-clue po, malapit po sa binyag. Nako, hindi pa maulaan ni Mariko. Oo.
Teka lang, parang may tumama na. Yan natin ha. Ayan na. Hindi pa. Oh, malapit na yun eh. May malapit na sana. Ano ba yung nabautismuhan? Malapit na po ito. Idol April Rose. Pwede na. Malapit na po yan. Ayan oh, bilis. Oo, pakita ka. Ibigay sa akin kung saan bilhin. Boss, may tayo, boss. Ano kita yun? Sa akin yun eh. Paano mo kukunin yun? Di ba sinabi na sa'yo? Ay, may kulay pa. Dito yan bro. Dito sa atin yun. Sinabi na yan kanina pa lang. Okay ha. Nagpabautismo. Ayan, malapit na yan oh. Galit pala yun pag may kulay tayo. Oh. Utang na kulay. Mayroon tayo. Wala, nasa labas ka. Hindi ko binabalik. Wala na kami mga payo. Malapit na po yung salitang nagpabautismo. Ayan. May pinabautismuhan ka na ba? Wow, wala. Bautismo. Oh. Yan, malapit na yan. Bautismo. Naku, hindi pa makita hindi pa mahulaan ni Michelle. Shout out sa ating mga nabautismuhan ka na ba? Malapit na yan, oh. Napabinyagan ka na ba? Nasa salitang bautismo na yung ano eh. Sagot eh. Oh? Naipabautismo? Oh, yan, malapit na. Malapit na. Malapit na, nasa bautismo na. Ayun, shout out sa mga gusto pong sumabol, gustong sumali, baptize. May bautisado ka na ba? Napabautismuhan ka na ba? Hindi pa eh. Ano sagot mo? Bilis. Nagpabaptize. Tagalog po, hindi English. Nasa ba nasa sa salitang bautismo. O anong malapit na po yan. Nasa salitang bautismo na po ang sagot. Yan o. Wala pang nakakasagot. Kristiyano. May bautismo. Oh, naipabautismuhan. Sino kayo makakasagot? Malamang makakasagot nito, kapatid. Ano yan? Bayon, mayroon na nga tumama. Ang galing. Congratulations po kay Michelle Villamor. Yan, galing, galing. Ito po ang tamang sagot, Bautisado. Ayan. Ayan, congratulations po kay Michelle Villamor. May nauna pa ba kay Michelle? Nauna ako ngayon. Ayan, yan po ang sagot, mga idol. Bautisado. Ayan. Okay, okay.
Shoutout kay Mirna Palisok dyan sa Phase 8, Caloocan, Bagong Silang. Sa mga Palisok family dyan, magandang hapon po sa inyo lahat dyan. Maulan na araw ng Lunes. Ay. Ayan. Okay. Saan 350? Motor? Ako kagad dito dahil kaya Ah. Yan. Pahingi mo 50, si sir. Sir, 150 may 150 ka. Ah. Mabilisan. 150. Okay na. Game na ulit. Oh. Game na. Bautisado. May nakakuha na po, no? May nakakuha na po. Okay, sige. Next na tayo, ha? Teka lang. Mag-isip muna ako. Sabit kayo. Yo. Ano yung mga sulatan ko? Wala na. Wala na, hindi ka nang sumali. Naku, tumama ka na eh. Ano naman? Hindi na, isa lang. Hindi ikaw na lang gusto. Congratulations po sa nanalo. Sir, ano yan? Doon. Bigyan mo doon kay Kamisel. Shoutout kay Bernadette Albino. Congratulations. Watching from San Fabian, Pangasinan. Laderas, Joa. Okay na, sige, go. Ayan, okay. Nararamdaman. Ayan. Clue, nararamdaman. Ano? 50? Ano yung diesel? Kanina yan? Sige. Nararamdaman. Shoutout kay Mary Rose Rodriguez. Usog. Shoutout kay Cherry Look. Nagkasakit, nararamdaman ni Rayuma. Natatai ka na ba? Wag niyo nung lalagyan ng ka na ba? Di bali, sige, pag nilagyan nyo, invalid yan. Kapag tama, nararamdaman. Nautot. Shoutout kay Glyce Divina Gracia dyan sa Bagong Silang. Kinilig, nagmahal, naiyak, nilamig, nagugutom. Wag na pong Idol Jason Rosales. Ang tigas mo, no? Sabi ko sa'yo, wag mo lalagyan ng kanaba. Yung mga gustong sumali, like and share tayo. Tapos i-follow, i-like nyo yung page ko, Kinabag
Nararamdaman po ito ng bawat tao. Ha? Nararamdaman. Nararamdaman po pag sinabing nararamdaman, feelings yan. Sa Tagalog ay feelings. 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 Hindi, buntis po, hindi nararamdaman yan eh. Heaven to forget. Ayan, galing. Ang galing. May tumama, ang galing ni Tricia. Congrats po kay Tricia. Ang galing ni Idol Tricia. Oh, nakadalawa na tayo. Anong kailangan mo? Walang bayad eh. Oh, May bayad ba yung ano? sunod dyan. Oh, dali. Ganap. Oh, ito, walang bayad oh. Ay, siya lang dito walang bayad. Bukas na yan. Ano yan? Hinubi ka rin ako yung pita mo yan eh. Ito ba yun? Oo. Oh, may paid na pa na. Sorry. May nanalo na! May nanalo na! Tumawag na pala si Chris. Oh, ano? Oh! Uwi ka na daw! Shoutout kay Raja Sisla Disegan. Oh. Pengi sandan. Pengi sandan. Sandan. Wala ko eh. Ano ID? ID ko lang eh. Huwag ko kung ID na. Oh. Ang bilis naman. Ang tamang sagot ay na congratulations po kay Tricia. Ayan po. Excited. Ayan excited. Kaya congratulations po kay Tricia and Bauron. Okay. Tricia Bauron. Yan. Tricia Bauron. Shout out kay Ropame Agere. Yan. Michelle ano ang pangalan mo? Michelle ano ka? Villamol. Okay. Congratulations sa nakahula ng excited. Sino ba yung nakahula? Sino yung unang sumagot ng excited? May nakahula ba ng excited? Sino yung nakahula? Sino nga po yung nakahula ng excited? Sino pong sumagot ng excited? Walang sinong sumagot? Ay, mi po, ayun, si Tricia Ann. Tricia Ann pala siya. Anong spelling ng pangalan mo? Tricia Ann. Yan. Congratulations po sa nanalo Yan, ito, madali lang ito. Madali lang. Okay. Kung kanino nararamdaman ngayon, kanina nararamdaman, di ba? Madali pin mo po, nanalo. Ropame Quinto.
Ayan, pin comment para malaman, alam ang nauna. Ano mo sinasabi? Hindi ko alam yan. Basta mamaya, titignan ko muna yan kung ano yan. Mamaya, hindi naman followers yan. Oh, i-verify ko pa yan. Opo, yung mga nananalo, i-verify ko po kung nag-share yan. Kasi baka hindi naman nag-share. O kaya, may 200 ka na po. Anong 200? Bawal. Ano yung bawal daw? Shoutout sa mga single mother. Meron po rin dito single father. Si Ka Anthony. Si Ali po, mayroon din po dito sa opisina ko single father. Yan. Tunying, like mo be page nila at Facebook nila. Ayan, subscribe. Ayan. Okay na, next na tayo. Shoutout kay Russian Ferry. Yan, shoutout kay Maldita ko. Shower po ako. Oh, nag-shower. Buti pa. Ay, sharer. Okay pa. Salamat sa pag-share. Idol, ano? Trisha Ann Bauron. Pasuyo po, paki-like and follow po ang ating Facebook page, yung Pakabuhay Showcase. Tapos, punta kayo sa YouTube application nyo po, Idol Trisha. Punta ka sa YouTube application nyo. Search nyo po yung Ayudang Pangkabuhayan at i-subscribe nyo po kami. Paki-follow po ang ating Facebook page, Idol Trisha. At paki-subscribe po ang ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. Shoutout kay Lia Mendiola. Concepcion Tadenya, shoutout po dyan sa Ilocos. Tapos saan ba si Idol Concepcion Tadenya? San Isidro, Ilocos Norte? Minchi Disolok, shoutout. Divina Dilarie, shoutout po. Kung kita ako, nakikita kita. Shoutout po kay Karisma Diaz. Hello po, Concepcion Tadenya. Shoutout po kay Janice Loyloy Rancodo. Yan, shoutout po kay Maryhana De La Cruz. Yan. Ito na. Shoutout sa mga taga-Pagsanghan, Laguna. Shoutout Idol Next Ramos. Yan, sa mga taga San Vicente, Isud Locosor, yan. Shoutout sa mga taga San Vicente. OCNERF, shoutout dyan sa Nueva Ecija. May mga pupuntahan pala tayo, no? Nueva Ecija, malapit, madalaw nga itong mga ito. Pa-shoutout kay Charmin Bugal.
Okay na, next na tayo, idol, no? Shoutout kay Jorlyn Castillo de Leon. Okay na. Sige. Banat. Kana ba? Yan, gawain. Clue. Gawain. Yan. Twice na ko nanalo, sir, sa inyo simula. Yan, congratulations po dyan. Nag-live. Yung mga ano natin, no? Shoutout kay Wendy Bianca. Shoutout po. Yung mga paki-view naman yung ano, paki-view naman yung mga video natin. Gawain. Gawain po yan. Nag-file. Gawain. Yan. Shoutout sa ating mga bagong drop by. Sa gustong mga sumali, mabilisan lang i-like and follow ang ating Facebook page. At mabilis kayong pumunta sa inyong YouTube channel. Hanapin nyo po agad yung ayudang pangkabuhayan. Sige po, i-subscribe nyo po agad para pwede na kayong sumali agad. Oo. Yung mga gusto sumali, bilis. Like and share. Salamat sa mga bago nating subscriber, sa mga bago nating followers, mga idol. Maraming salamat. Shoutout sa mga taga Barangay Santa Lucia. Shoutout kay Earl Jason Rosales. Yan. Gawain po ito, idol. Gawain ng bawat tao. Nagwalis. Naglaban. Active na active si Idol Jason Rosales, mga yata nga. Gawain ng ano? Gawain po ito. Ginagawa po ito ng mga clue. Ginagawa po ito ng mga kabataan. Yeah. Ayan na yung clue natin, idol, no? Ginagawa po ng mga kabataan. Naglaro. Ayan, malapit na. Nagluto. Naglaba. Ito, bibihira. Oh, sabagay, pag inutusan ng magulang talaga nag-aral. Nag-ML. Nag-impent, nag-aral, nag-basketball, nag-review, nagligo, nagsimba, nagpunas, nagdasal, nag-tiktok, nagmujol, nagtampisaw, nagsimba, naglampaso, nag-girlfriend. Talagang nag-boyfriend, nag-girlfriend, nag-boyfriend. Nag-module, ano man, nag-module? Nag-aaral, nag-tiktok. Nagbabasa, nagtanim, nag-module. Shoutout kay Sinaida Borja, Trisha Ann, Idol Trisha, kailangan mag-subscribe ka muna, ha? Padala ka muna, Idol Trisha, ng mag-send ka po sa akin, Idol Trisha, ng katunayan na nakapag-subscribe na kayo at nakapag-follow, sa ating Facebook page. Opo, para maipadala ko na po yung 200 Gcash nyo. Kasi
Umis Kapo. Yan, nagluto. Shoutout sa mga taga Maynila, sa mga taga Bataan, mga idol natin dyan sa Zambales, maging dyan sa Baler. Marami tayong mga idol dyan sa Bulacan, lalong lalo na dyan sa may San Del Monte, Bulacan. Oo. Idol, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe na kayo, idol, para madagdagan na yung ating mga subscriber. Oh. Idol Jocelyn. Ito si Idol Jocelyn, nagti-TikTok ito eh. Nabasted, Jessica Santos. Sino kaya? Nabasted na po kayo, Idol Jessica. Oh, sa bukas may rides tayo. Shoutout kay Jessica Santos dyan sa San Antonio, Nueva Ecija. Shoutout. Marami pala tayong madadalaw dyan, oh. Mga taga Nueva Ecija, malapit lang. Oh, San Antonio, Nueva Ecija. Yan. Sa mga darating kasing baka last week ng mapasyal kami dyan sa Nueva Ecija, no? Sino kaya magpapakain ng mga idol natin dyan pag dumalaw tayo dyan? Puntahan kaya natin to si Idol Jessica Santos. Shoutout dyan sa mga taga Nueva Ecija, lalong lalo na dyan sa San Antonio, Nueva Ecija. Another clue. Gawain po ito ng mga estudyante. Ayan, isang clue yan. Gawain po ito ng mga estudyante. Yan, tingnan mo, binibigay ko na yung sama kami. Idol April Rose, hindi daw kaya ng driver mo kasi may injury yung daliri. Iwan kasi, ang sabi, saan kaya si yon, sinuot? Nagkasugat yung daliri eh. Kung saan kasi pinagsusuot yung daliri niya. Mabuti nga hindi naputol eh, natapyas. Wow. Happy graduation din nga pala sa ating isa sa mga sekretary sa Alvin and Margie Car Insurance, si Pacho. Nakapagtapos po siya ng kanyang senior high sa AMA. Ano po yan? First honor. Ngayon, dahil nakapagtapos na po siya, pwede na po siya mag-asawa. Kaya yung mga naghahanap ng dyan, mga pangasawa, mayroon po dito sa opisina ko. Dalaw lang po kayo rito. Hindi kayo malulugi. Kaya lang kailangan mayroon kayong 200,000. Okay, nagsuklay. Gawain po ito. Ginagawa po ito ng mga estudyante, mga idol. Glyza de Benagracia. Marami pong salamat. Ayan po, may nanalo. Galing. Sino po ang sumagot nito? Ayan, may nanalo na po si Maiden Rose Pabula Tabaki. Ayan. Congratulations po, Maiden. Ayan, Maiden Rose. Maiden Rose Pabula.
Tabake, yan. Cute talaga siya, no? Yan, congratulations po idol, made in Rose Tabake. Ito po, para maklim nyo po ang inyong price, punta po kayo sa YouTube application nyo, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Idol Maiden. At i-follow nyo po yung ating Facebook page, yung Pakabuhay Showcase. At mag-send po kayo ng screenshot na katunayan ay nakapag-subscribe ka po, Idol Maiden Rose. Mag-send po kayo ng screenshot na katunayan nakapag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel at na-follow nyo na po ang ating YouTube channel, Facebook page. Sorry. Okay? Yan. Yan. Shoutout sa, sino ba ito nagpapa-shoutout na ito? Christina Agustin, no? From Paumbong, Bulacan. Shoutout sa mga taga Paumbong. Shoutout idol from Paumbong, Bulacan. Yan, congratulations sa ating nanalo ng 200 giga si idol Maiden, ano? Hintay ko po yung message nyo. Screenshot po ng katunayan. Opo, I know, kung subscriber na po kayo, mag-send po kayo ng screenshot at i-ano nyo sa ating Facebook page. I-send nyo po sa ating message section doon sa ating page. Ay, wala pang soft drinks. Gusto nyo mag soft drinks? Dapat may soft drinks, no? Pacho, no? Makakaya naman ang soft drinks, no? May na ang soft drinks, Pacho. Babawasin ko naman sa sahod mo yan. Kamot siya, no? Yayain mo na mga ka-classmate mo, ha mo, magpalabok na. Shoutout po kay Maricor Tanael dyan sa Bicol. Sa mga taga Bicol, maray na hapon po sa Indogabus dyan sa Bicol. Lalong-lalo na dyan sa mga taga Camarinesor, sa Albay, sa malayong lugar, sa Sorsogon at sa Catanduanes, no? Okay, so inihintay ko po yung okay, okay na, nakatatlo na tayo, ayos na yun. Shout out kay Ginaline Aguilos dyan sa Pandi, Bulacan. Shout out po sa mga taga Pandi, Bulacan, especially kay Ginaline Aguilos. Ayan, si Maricel Bolarda dyan sa Camarinesor. Maraming na hapon po sa mga taga Camarinesor, lalo dyan sa Pili, dyan sa may Naga City, dyan sa Iriga City, sa Partido area dyan. Shoutout sa mga Bilardo family dyan sa Salvacion, Tigaon, Camarinesor. Ayan. Shoutout sa mga taga Sangay, no? Mga Cirillo family. Maray na hapon dyan sa mga taga Sangay, lalo dyan sa Kilantao. Shoutout sa mga nito, Bazar family. Shoutout kay Leia Menjola dyan sa Malolos, Bulacan. Salamat sa nag-subscribe. April Perez Rodel, maraming salamat sa pag-subscribe. Ayan, mag-send ka po ng yung mga nag-subscribe po, hanapin nyo po yung uploaded video ko. Nag-i-invite ako about dun sa sa helmet, no? Yung mga gustong sumali sa raffle natin na helmet, i-view nyo po yung video natin na naka-upload sa ating YouTube channel. I-view nyo po yung ating doon at mag-send kayo ng screenshot at tunayan na nakapag-subscribe kayo, no?
Yung mga ano, may mga gusto pa bang sumali? O last na 'yon. Joanna Coronado, shout out. Diyan sa Taguig. Okay. Okay na. Okay sir, para agum ko, helmet. Ayo, sige. Hanapin nyo yung ano, mayroon pa akong naka-post sa ating Facebook page. May post ako doon na may hawak ako na helmet. Yung nakatayo ako, yung kulay yellow na helmet. I-like and share nyo po yun. Tapos mag-comment kayo doon sa comment section. I-comment nyo po yung screenshot na katunayan ay nakapag-subscribe kayo at nakapalo sa ating YouTube Facebook page. Okay? Salamat. Okay, last na natin na shoutout sa mga taga Minalabak, Camarinesor sa Maria de la Cruz. Shoutout dyan sa Minalabak, sa mga nanonood dyan, Maria de la Cruz, lalo sa mga de la Cruz family dyan sa Minalabak, Camarinesor. Maray na hapon po sa Indogabos, mga kababayan kong Bicolano, Bicolana. Yan. Okay, palit tayo ng ano. Yan. Yan, maray na hapon sa Indogabos. Visible, yes. Binico Ja, Joe Benito. Shoutout sa taga Montalban, Rizal. Yan, taga Nabwa. Shoutout sa mga taga Nabwa, Camarinesor. Sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat sa pag-subscribe. Hindi nyo ba alam, sa pamamagitan ng inyong pagsusubscribe sa YouTube ay nakakatulong po kayo sa ating mga kababayan. Car Bubares Javier, shout out. Simpleng bagay na magagawa natin mga idol ay laking tulong po na nagagawa sa ating mga, nakakatulong po tayo, akala nyo ba? Yung shoutout kay Bernadette Albino, nakakatulong kayo kahit nag ano lang kayo, nag-follow, like and share. Nakakatulong na kayo niyan sa ganung pamamaraan po. Nakakatulong po kayo. Bakit? Sa mga darating na panahon, aanihin natin yung tagumpay. Kaya i-promote nyo po yung ating YouTube channel, yung pangkabuhay, ayudang pangkabuhayan. Ma-reach natin yung mga dapat ma-reach natin. Sky Ukaya dyan sa Lucena. Cheryl Odrial dyan sa Manawag, Pangasinan. Magandang hapon dyan sa mga taga Manawag, lalong-lalo na sa mga taga Pangasinan. Shout out from Hagunoy, Bulacan, Rosan Danzel. Yan. Mendez. Hi po. Mendez. Salamat sa pag-share, idol. Okay, yung mga hahabol pa, last na tayo, no? Dahil mag-alas 3 na po ng hapon. Dan subscribe. Salamat sa mga bagong subscriber. Magkano nagastos natin? Ano wala ha? Ano po? O baka hindi mo na kami. Notebook mo ba? Ay na notebook. Baka hindi mo na kami dahil naalis na si Abyo. Yung screenshot po, saan po isi-send? Sa ano po, sa ating Facebook page. Doon nyo po i-send sa ano, mag-comment kayo doon sa may hawak akong ano, hanapin nyo yung naka ano ko po doon, yung may hawak po akong helmet na kulay yellow, no? Nakatayo po ako, doon nyo po i-like and share nyo po yon. Tapos mag-comment kayo doon nyo ilagay yung screenshot, no? Mabilisan lang po ito, madali lang po ito. Gawain po ulit, gawain. Last na po ito, no, mga idol, no? Sige, hula na. Ayan.
Sir, pati po ba yung yes po, yung mga datihan. Opo, i-like and share nyo po yung ating nakapost sa ating page, yung may hawak po kong helmet o kaya yung video na pag-aanyaya doon sa mga gustong sumali sa raffle, no? Hanapin nyo po yun. Kasi bakit kailangan yung mag-send ng para malaman natin yung gustong sumali. Kasi hindi lahat ma-notify lang na sasali kayo. Okay? Hindi kasi mag-a-appear no? Okay, gawain po yan idol. Last item po na ating pauhulaan sa tatlong nanalo na po kanina. Congratulations po kay Michelle Villamor, kay Tricia Ana Bauron at kay Maiden Rose Pabula Tabake, lahat ng mga nanalo po, kailangan muna mag-send ng proof na katunayan na nag-subscribe para maipadala po natin ang GCash na 200 sa inyo. Okay, gawain po ito mga idol. Hawala na po kayo, 200 GCash. Nag-shopping, gawain po ito. Shoutout kay Cheryl Odrial, Rosalie Baguio, nag-ehersisyo. Sigan Maralet, shoutout po sa inyo. Wendy Bianca, Glyza Divina Gracia, Nix Ramos, shoutout po sa iyo idol. Kay April Rose, magandang hapon. Kay Don Alegre, talagang gawain po ito. Ginagawa po ito ng babae at lalaki. Ginagawa po ito ng mga babae at mga lalaki. Sa mga bagong drop-by po, inaanyayaan ko po kayo na i-follow ang ating Facebook page upang kapag may mga ganito tayong laro ay makasali po kayo. Doon sa mga bago nating nanalo, katulad nitong mga bagong nanalo, let's say Maiden Rose Pabula Tabake. Kailangan po muna itong mag-subscribe at mag-follow sa ating Facebook page para kanyang maklaim po ang kanyang napanalunan na 200 GCash. Ayan. I-view nyo po yung yung mga gustong sumali, lalong-lalo na yung mga datihang na natin, followers, no? I-view po natin yung video ko po na nag-i-invite po doon sa raffle ng helmet. I-view nyo po. I-like and share nyo po yung video na yon para makasali po kayo sa ating gagawing raffle sa darating na katapusan ng July. I-like and share nyo po yon at i-view i-view nyo po yung video. Okay? Para marami pong nasa YouTube channel na rin po yon yung video na yon. Ginagawa po ito ng mga gawain po ng mga babae at lalaki. Anong pangalan nyo nga pala? Ganda. Ha? Ganda. Pangalan? Ha? Renz Ann. Res Ann. Sa lahat daw ng mga kabatsmate ni Res Ann Escoton, happy graduation po daw sa inyong lahat. Punta daw po kayo dito sa opisina namin. Nagpapakain po ng palabok. Happy graduation po kay Res Ann Escoton, Nakapagtapos po siya dahil dito ba hindi? Tayo? Bili po tayo sa batang to na nakapagtapos Nakapagtapos, di naman nag-aral. Ay, hanip yan. Hindi pumapasok. Nag-graduate. Only in the Philippines. Hindi pumapasok. Nag-graduate. Eh bakit? Siyempre, online
Nag-honors pa. Kasi kung naman yan, nakapagtapos di naman pumapasok. Kasi po, bakit? Online po kasi ngayon. Wala naman talagang face to face eh. Yung mga gustong sumali sa biyahe bukas, paramdam kayo. Shoutout po kay Erla Rosales. Tuloy tayo bukas, idol, ha. Punta natin yung malaking electric pan dyan sa may Taytay, Rizal. Bukas po pupunta po kami sa may pinakamalaking electric pan. Idol Tricia at Maiden, ha. Hintay ko po yung screenshot nyo, ha. Idol Jason na yung clue natin. Ginagawa po ito ng mga babae at lalaki. Ayun, malapit na, nagpaayos daw, nag-ayos. Nag-market. Last na po yan, ha, last. Yan! Talaga naman, makakasali talaga si Idol Earl Jason. Wala po. 2.5 lang. Congratulations po kay Idol Jason Rosales. Ayan, nagpagupit. Ayan, congratulations po kay Jason Rosales, Ayan, nagpagupit po. Ayan. Congratulations po sa ating mga idol, sa mga sumubaybay sa ating live ngayon. At congratulations po kay Idol Jason Rosales, na siya po yung last winner natin. Nagpagupit po ang ayan po yung sagot, nagpagupit. Ayan. Ayan, tama-tama, mayroon na po siyang panggasolina bukas sa rides. Sa ating mga idol na hindi pinalad ngayong hapon, huwag kayong mag-alala. May mga susunod na araw pa tayo. Inintay ko po makabili ako nung yung parang raffle na iniikot. Gusto ko kasi magpa-raffle ako eh. Idol Jason, congratulations po. Nanalo ko po ng 200 Gcash. Sa mga nanalo po, siguraduhin nyo lang po na nakapag-subscribe na kayo at nakapag-follow sa ating YouTube channel. Magpadala po kayo ng screenshot na katunayan na kayo po ay nakapag-follow and subscribe. At isend nyo po ang inyong Gcash number para doon ko po isisend yung napanalunan. Sa lahat po ng mga idol natin, sa lahat ng subaybay sa live na ito, maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat-ingat po kayo. Ingat-ingat po tayo lahat. Maulan po ang panahon ngayon. Medyo lapitin po tayo sa sakit, lalo na sa sipon. Lagi po kayo magdala ng payong. Mas maganda na po yung laging handa para hindi po tayo nagkakasakit. Lagi rin po tayo magbaon ng mga gamot para pag nakakaramdam na po tayo ng sakit ay agaran po tayo nakakapag-inom ng gamot. So sa lahat po ng mga idol, maraming salamat po sa inyo at magandang hapon po sa inyong lahat.